pangako ng Diyos. Ang tawag dyan, pag-asa. Umaasa ka kapag naaalala mo may pinangako palang maganda na gagawin ang Diyos sa iyong kinabukasan. Gamitin mo ang alaala mo para maunawaan mo sa kasalukuyan may ginagawa palagi ang Diyos para sa ikabubuti mo. Ang tawag dyan ay pananampalataya. At gamitin mo din ang iyong pagkalimot para maging malaya ka sa iyong kasalanan. Yung kahapon yon, tapos na yon. Hindi mo naman kailangan dalhin yon ngayon. Kapag kinakalimutan mo yung mga pagkakamali mo, mga kasalanan mo ng kahapon, ang tawag dyan ay pagpapatawad. At para magkaroon ka ng balanse dito sa dalawa, isang sangkap lang ang kailangan. Ano po? Katalinuhan, wisdom. My dear friends, ask for wisdom from God so that you will know when to forget and what to remember in your life. Because without wisdom, you will forget what is important and you will always remember the painful past without this wisdom coming from God. Mahirap po magbalanse sa buhay. Kaya nga ang kasabihan ay, ang buhay ay parang pagbibisikleta. Pero para mabalanse mo ang buhay, kailangan magpatuloy ka lang pumadyak. We have to move on and continue. Do not be stuck on your sins. Do not be stuck on your mistakes, on your problems. Please, no matter how imperfect life is, continue moving on. But move on with God. Amen? And also, move on towards God. The moment you journey without God, the moment you move not going to God, then you will lose balance and you will be lost. Amen? Remember, an unbalanced life is a life of pain, sadness, and suffering. Magpatuloy ka sa buhay, pero harinawa na may katalinuhan papunta sa Diyos, kasama ang Diyos. Kalimutan mo na, kapatid, yung sakit, yung bigat ng kahapon, at alalahanin mo, tandaan mo, na gumagalaw ang Diyos kasama mo araw-araw. Kung magagawa mo ito, kung mauunawaan mo ito, makakaranas ka ng pagpapala at kapayapaan dito sa mundo. Pagdasal natin, tayo'y tulungan ng Diyos na maging balanse ang ating pagkalimot, ang ating pag-aalaala para sa mas pinagpalang buhay. Amen. Tumayo po tayo. Habang nilalapit natin ang ating mga kahilingan sa dambana ng Diyos, tingin natin ang lakas at pananampalataya upang makasunod sa Kanyang kalooban. Ating sabihin, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan naway maging gabay ng Kanyang mga kasapi sa daan ng kabutihan at dalhin sila sa pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Atin nawang talikuran ang kasalanan ng buong puso at maging masunurin sa mga batas ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Ang lahat ng nagdaranas ng pagsubok at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya, naway magtiyaga at magtiwala sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan po ng ating puso, sabihin natin, banggitin sa Diyos ang ating mga personal na pangangailangan.